Magliliwanag naman ang bahagi po ng Barangay San Rafael East, San Nicolas matapos pong ilagak ng lokal na pamahalaan ang nasa 30 pirasong iron pipes na magsisilbing poste ng mga solar street lights. Ayon sa Municipal Government ng San Nicolas, pangunahing layunin ng proyekto ang mapaigting ang seguridad ng mga residente sa pamamagitan ng ligtas at maayos na ilaw sa kakalsadahan, kasabay ng paggamit ng renewable sustainable energy. Mula ito sa Barangay Subsidy Fund ng 2025 na may kabuuang halaga na 108,406 pesos. Bukod sa pailaw, target din ng lokal na pamahalaan na palawakin at sementohin ang mga kalsada sa barangay sa susunod na taon 2026 upang higit na mapabuti ang daloy ng trapiko at mobilidad ng mga residente. Matatandaan na patuloy ang installation ng solar lights sa iba't ibang bahagi ng bayan, bahagi ng mas malawak na programa para sa kaligtasan ng publiko at motorista, lalo na sa mga lugar na madalas dumadaan ng mga estudyante at manggagawa tuwing gabi. IFM News. IFM News. IFM News.